Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apanes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga lanaw! Ari na ang paborito nato niya ila! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh sa bango, fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests do not reflect those of the show, the management, and the network. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, giving you the best music and the hottest news And public service. worldwide, netwide, 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Kawanan. Kulitan. More fun. Macho Kulit. Kampiyon. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Kawanan. More Kulitan. More fun. Fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud.
Kampiyon! Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata tulang putotikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Ngogid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan! Laugh Out Loud! Laugh out loud! Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! You're looking to your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM Iloilo. Oras natin, it's 14 after 3. This time check is match was by Klinika GTX 500. Kag D3 Bio. Kag K5, good afternoon. Ang pinakakulit naman na DJ sa Iloilo, kapo nyo naman, alas 3 to alas 4 naman kita sang hapon sa programang Laugh Out Loud. Nag-Antique, good afternoon, crew, hi! Batian kita sa mga Antique Live, Antique Rojas, Tanan Nationwide, good afternoon. Sa mga K5 nato nga nagatutok man gyapon dira sa Antique, good afternoon sa inyo tanan-tanan. And also man sa aton man sa programa dira sa Maysara 88.7 K5 News FM. Number radio kamo da. It's tuning number radio sa 88.7, the number 1 radio station sa Iloilo. K5 News FM. Sa bago lang ginabukas, kag bago lang ginakabalo, formerly Radyo Bandera ini siya. And right now, this is K5 News FM Iloilo. Ang gusto nyo mag-greet, magtamyaw sa inyong mga friends, mga ka-K5, open nyo ang aton nga Facebook Live, 88.7 K5 News FM. Kaya ang isa namon ka-page, medyo bulubalda, subong. So, direct kami yan ay ma-live. And also especially pagid kay sa mga friends natin nga nagatutok subong. Kunara ka muna sa inyong nga Carzula. Pwede ka muna katamyaw sa inyong nga mga friends. Well, sa Jahon, tani. Tamyahon, tanay mga friends natin subong. Kampiyon! Good afternoon sa kay Nadalene Shauto, ma'am. Good afternoon kay Jomar nga nagatutok man subong hapon. Good afternoon. Kay Frankly Oy Espinosa nga nagpamati man subong, especially pag kay Attorney Jen nga pakadto sila subong sa Boracay. Good afternoon. Macho Kulit, how are you? Kita ta kagapon. Kuya ako magsapaksi mo. Gusto ko tayo mapapicture. Picture ka sa ako nga dumanwit sura ko. Picture kay mo sa akon. Dahil about Diyos ko maan makapaglaro. Grabe ni Alin sang aga sa subong gabi sa Alice Go mangyapon nga interview sa TV. Kami naman interviewhan nyo bla. Si Sir Pastor Kibuloy natakpan naman kung ako si mo pastor. Kung nanago ka pastor sa may sa ano na ganyan. Kung nanago ka guro sa San Joaquin, why ka natakpan? Kung dito ka nanago sa Sara, why kayo mo natakpan? Kaya ka pa imo mo. Anyway, good afternoon man kay John John. Ganyan man kay Billy Hermano. Good afternoon. And especially pag sa mga friends natin, i-like yung page ko pag una sa DJ Macho Kulit. Makita nyo sa screen. And more music sa magbalik ni Macho Kulit lang sa impilan. Kinagigiliwan 88.7 K5 News FM. Enjoy the music. 3:17 on the clock.
Still listening to the best radio stations, 88.7. Kampiyon! Laugh out loud. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests do not reflect those of the show, the management, and the network. Seven, then Kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters all over the world. Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Ako si Senator Tolentino. I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Ako si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Na magpararigos na kamo!
May maginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, magaling sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Aporo de los Pueblos no nanananian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang. Bisitahan ng atong klinika di Alternativa Medicina Wellness Center dito sa may Salvacion Street, Corner A, Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City, mga kakifan. And we have our branch naton Saturday schedules. Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday sa Miagaw. Bisitahan ng aton klinika di Obre Street, Barangay Baybay Norte, Miagaw, beside MCR Agriventure, mga ka-K5. Well, sa buong hapon, ang aton topiko party naman ni sa Call Me Baby. Tawag ka mo dir. Pwede ka mo di ka pangita, Mayong hapon, wala ka sound. Wala ko kuno sound kay K5 Lawrence.
Wala ko sound sa live, balko. Base naka-mute imo nga may sound no. Iya guro wala sound ah. Mayong hapon. Imo na guro yan mayong hapon guys no. Salamat gid sa paglantaw diri sa K5 News. Hello, Glica Sir Fred Pasgala, di Campo, nagatutok sa Ariel. Thank you so much. Good afternoon, Chocolate, watching from Bro Mars Place, Ongkaharo, front of Asia Pacific Hospital, nakatutok din. Good afternoon sa kay RA, kay Ma'am Rose, good afternoon. How are you sa buwan sa kita na kita sa may balay nyo And also mayong hapon sa inyong friends. Ma-chocolate always kung nakatutok sa imo. Hindi tagi kaya matsyempuhan. One time kita naman ka sa haro, galakat, kay may kinbakal ka na huya kami magpundo. Idol ka gid nanay. Thank you so much imo nanay. Thank you ginay. Thank you. May caller kita sa sa line number 2. Hello, good afternoon. Hello, ma-chocolate, good afternoon. Mayong hapon, sino ni? Si K5 Reynan. Reynan, good afternoon. Oy, hindi ta kabatian di K5 Reynan. Yes, K5 na-connect. Dali lang ginam. Ito wala ko diga hunihaw. Bere. Reynan? Yes, K5 na-connect. Amo na ya. Kamusta ka na subong gwapo? Ati, guwapo man gapon. Gwapo. Toon lang, promise. Gwapo ka pa sopot na mo eh. Ati, wala mo tagamaway mo. Basi imo itsura blando do pangadlay. Duhabas. Hindi man. Laban na. Basi kon kapit na sa pangadlay garo. Amo na. Okay, Reynan. So mga afternoon, I am sure think you're looking for a girl. Ano gusto mo, maging friend mo ang girl o mangita ka sa miga mo? Ano? Gusto ko lang DJ Ma-Chocolate maging friend ko, hindi ko ready magmiga. Naman di ka ba ready magmiga, how? Strict ang parents. Kaya hindi pa wala pa sang work. Wala. Tiban gani kamiga, wala man work. Ito yung mga kabalan. Kabalan gid sila eh. And you should know that, no? Wala silang work, nagmiga-miga tanday. Correct, Miga siya, tapos hindi man kabalo maligo. No? Okay. Sige. Describe yourself para mapagitaan tas ang uyab sa mga hapon. Akon Ma-Chocolate, akon tsura maputi Ma-Chocolate. Tapos hindi man ko siling Ma-Chocolate, hindi man ko siling ay medyo guwapo lang. Medyo. Medyo lang mga taga-oils, feeling nyo guwapo ni sa? Feeling niya lang guro, sir. Feeling mo lang kung guwapo ka, basta ilain na matsyag yan. Di kong grade ko sa tingog, sir. Mga ano man sa mga 50% guwapo. 50% off. 50% off. Ang mga ganit, di mo tikon pangambal ko nga hindi man ko ganit guwapo, medyo lang. Tsakto na 50% na. Pero nakamiga ka na sa una? Kasi sa una, DJ Ma-Chocolate, hoy. Kapila ka na mag-uyab ya? Kadua pa ang DJ Ma-Chocolate. Basta chimponi kupong-kupong pa na bla. Pila na edad mo sa mga palangga? Bata pa DJ Ma-Chocolate, 18 pa lang. 18 pa lang? Tood bala? Grabe nga buuin ba? Amo ni ang tingog, ito ka na panapan, 18 anyo? Panapan, DJ Ma-Chocolate, namit na. Oo, takway na lang yun. Nakalamsam na sa gani, guro ya sang pensyon niya. Sige. Okay. So, amo ni, interviewon ta ka anay. Ano gibala ang ginapangita mo sa isa ka babayi? Naman ang nami nga pamangkot. Nami na. Okay, no. Salamat ka DJ Ma-Chocolate sa mga pamangkot. Ang namihan ko sa isa ang nagustuhan ko sa isa ka babae DJ Ma-Chocolate. Ang may ninsindihon sa matured na bala DJ Ma-Chocolate na militar. Miga ka ta 45 eh. Tapos? Kampiyon ka DJ Ma-Chocolate eh. Hello kay Ma'am Lee, good afternoon. Tawag DJ Ma-Chocolate, ang tanong DJ Ma-Chocolate kag mabuot DJ Ma-Chocolate. Mabuot kaya amo na nga ginapangita mo number 1 mo. Amo nang wala available sa mo. Tatlo tanan gali ang ginapangita ya. Tatlo kami. Tatlo babae gid. May ninsindiyon kag mapinalanggaon. Grabe ya tatlo gid ya. Tapos langga? Amo na DJ Ma-Chocolate Tinong height mo? Siguro DJ Ma-Chocolate, hindi pa ko sure sa akong height. Siguro mga 5'3" siguro DJ Ma-Chocolate. Mga 5'3". Mga 5'3".
sila ni Kyrie Irving ba? Mga 5 tre, dumabudlay na mangita sa uyab, mga 5 tre. Mga 5 tre, mga luya. Pine tre, guro. Gusto nila sa mga uyab na sa mga 5'11", 7-Eleven, mga 5'10". Oo. Sige. 8 pornido bla. Kung hindi ka man sila di matuklit, yung pirang nga. Importante yan, nag-try ka lang niya at least basta may makita ka pa sa plakad lang. Subong sige. Sa mga friends naton dira, subong ano pag ginahulat ninyo? Tawag na kamo day. Lain lang si nanay manawag blo. 0919-099-9066. Tawag sa 0919-0986314 ka K5. Tawag na kamo day. Iyos, ayun. Sige, plug mo number, go. Sa gusto nang ganyan magkuha ka, mabot. Ito duwa, mabli mo, tigo, ganun gagamit. Kimo yan sa mga FB10 lang niya. Sige, go. FB10 yun, Sa gusto nang ganyan magkuha ako ng number sa mga mabot, parang sa may lang tanon, kung mapin ng gaon, Amula na. Ako number 0981. Dala lang kasi na yun ta. 0981 497 2266 68 66. 66. Alright, sige. 66 yung gusto yan. 68. At least, Nonoy, at least naka-plug na sa mga pakitaan na ka na for the meantime. Pwede ka-connect sa duwa ka line, Sir Lawrence. May mga uyab dira nga pwede ka mo katawag. Tawag ka mo ni pagbalik ni Matt Chocolate dito sa 88.7 K5 News. Ikaw intro Ikaw extra guwapo, go. Extra da. K5 News FM. Wow, kampiyon. Nagabalik ka, Matt Chocolate. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests do not reflect those of the show, the management, and the... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, bumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako ka... Wala na ba tabos ako na... Luha ko. Sabi mo pas mo. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina kabato na ako niya. Tawag ko, happy birthday. Sana malala ko niya pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Wow! Magina pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages.
nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media. Mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Wow! May puso! Kampiyon! 88.7 K5 News of Family Iloilo, alas 3:45 na. Ay, gara kadasig lang sang tiyempo ba? Dito kay pulit naman taman yapon naman taman matulog naman taman pagkakabugtan naman taman dito kay duty na naman. Ayun, naroon yung pagkabuhay naman. Oh, top 10 cancer cases sa Pilipinas. Sunod sa pinakaulihing datos, ang cancer nga pangatlo sa listahan sang kamatayon sa mga Pinoy. Tandaan nyo niya, yari ang mga organs, kundiin kalabanan nga nagatubo ang cancer halin sa pinakamataas pakadto sa pinakanubo. Number 1, lungs naton, baw. Sa mga smoker da. Lungs number 1 da. Kung magsigi-sige natin, amo nang bandila ka kung magkuntat ka kung smoke, masakiton ka. Hindi kayo may sakit na dayon. Number 2, Briggs. Ano na sa suso? Briggs. Kabudlay na eh. Sa mga babae, na hindi nyo pagkapakampak, butan sa kabok ang ilogoon. Kaya mabudlay na, ha? Imagine nyo na, abla, kung makakancer ka sa boobs ba, kabudlay na. Cervix, liver, colon, and rectum. Prostate. Amo na yung mabudlay kung mag-edad kinabla sa mga 60. Tubuan ka prostate cancer. Stomach, oral cavity, ovary, leukemia. Amon delikado, subong-subong ha. Grabe subong ang natawag naton nga TV. Though 95% get sa mga tao subong may mga TV. Hindi ka man na mapatay actually kung ginatreat mo, ginatadlong mo. So, ang mga pagpanigrilyo na pinakadako-dako nga risk factor sa pagdevelop sang lungs cancer, mga ka-K5 ha. Tuman kasakit ang cancer, pain nila binabagi ko na nag-ubo-ubo ka. Nag-ubo-ubo ka na, nag-digwa-digwa ka na da. Delikado gid na. So para malikawan naton, mag-inom sang DTX 500 adlaw-adlaw. Batuan ng cancer, likawan ng cancer, mag-inom sang GTX 500 everyday, mga ka-K5. Ano pagid na, kung ikaw nag-i-starda sa mga lugar nga gaba-baha, mga stagnant water na balati natural, may mga pitik-pitik, ang pitik-pitik na mga ka-K5, amo na siyang naghahimo lamok. O tiwatif ko makagat ka sang lamok, kibot ka lang, nagapula-pula na, o nagaubo-ubo ka na ta, gasakit-sakit ng ulo mo. Oy mga ka-K5, inatanan ang mga sintomas na
Sa tawag na to nga dengue. So mag-inom ka sang D3 Bio mga ka-K5. D3 Bio ang importante gid and Mighty C, vitamin C nga may alkaline base. So, bakal ka na sa Klinika The Alternativa Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Or. Well, mga ka-K5, diretso kita sa aton nga pakalam to the max. Kapod yung gyapon si Matt Chocolate ang The Oys. Nakabatsyag ka bala, nga kung kaisa daw ginaitik ka ginatuhil ang imo. Oh, yes. Balatsyagon kaguna-una. Hindi ka na kung kaisa makapugong sa tuman kakakalam. Tuman ka init sang imo ginabatsyag. Gusto mo na ini nga ipautwas kag ipakalot ang gakatol kag makalam nga balatsyagon. Oh, baby. Pagwala nga, kag dunganan ta ka. Dungan kita nga, magpakalam. Diri sa Pakalam to the Max. Ari na mga ka-K5 ang Pakalam to the Max. Oh, mga gwapo. May mga kilala man bala ka mo nga wala pa gani, nagabigay na. Oh, kamo mga Mr. Oys. May mga kilala man ka mo na? Nga no, sir. Nga, wala pa gani. Una pa saya takla sa imo. Ay. Depende sa ano na sir, sa performance. Pero may mga ara na nga, for example, pagkakita pa lang sa imo, taklasan ka na sang uyab. Uy, may ara. May kilala ka man na? May ara git sir eh. May ara git. Depende sa karisma ta. Are! Kapin pang upod ko sir. Mera, naganing nga kanta-kanta lang Google Pil siya dumunglay sa baga ko bla. Dumunglay sa imo. Dunglay siya bla. Grabe galing eh. Dunglay ka muna bla. Basi nasuffocate siya. Like a rose mo lang to kanta ko. Like a rose. Sige, kantabing like a rose be. Sige be. Nasa hall yun. Ate Arta, ang muna itong dunglay. Gimasakay, di mo na memorize galing. Dunglay din man ito magamoto klase ng kanta. Ano ito may kipiper ka na nga rap sa K5 be? Sige be, kantabe. Ang kanta sa K5. Sige be. May ari ko din. Duwari sa notes ko lang mo. Case. Sige, ari sa notes ko. Palagpatan ko lang galing kay Kina. Bago lang na yung nubra sa rare. Basta dira pa sa madunglay. K5 News FM. Sige be, kantabe. Ari na ang mga nagabaga nga balita. K5 News aga mo pa na makita. Bisan diin ka man imo mabatian. Mga gakalatabo inyo nga masaksihan. Sa pagbalita wala sang may ginadampigan. Hindi pagkumpara kay laini sa iban. K5 News balita kag awan ang iba niya tagbalita ilangan na pang ibabawan. Wow. Bye-bye. Di basta-basta di. Ikaw yung sir, may balon ka ba na? Hangover pa ko na. Hangover pa ko galing Subong sir. Hangover ka pa Subong? Ay grabe. Gason ko nga balik di sir ah. May ngapon kay Ma'am Azon Pineda, good afternoon. Kay Angel Balsomo, good afternoon. Daw atay sa Valenciana si Cassie. Si Case ko no, daw atay ka sa Valenciana. Matyago si JK, gina mo. Alright. Kita ay man tagyapon. Sige lang. Anyway, mga K5, ang story isang girl bala kagina. Pero tiwain kita syempo, hindi ko na malatad sa inyo. Buwas ko na yung istorya sa inyo. No? Ano ang notice nyo subong ang balto ni mo? Ano gikino mga uyab? Pila ka na sa una, sir, sa the time, pila ka kamiga before ka ng asawa? May asawa na mo, diba? Oo, sir, meron ko, sir. Ay, wala pa kaya? Wala ka pa yan? Single kaya? Single ka pa? Gupalita po ako niya. Ikaw, sir, that time kapag miga mo, pila miga, before ka mga pangasawa, pila ka nagmiga mo? Before ko nagpangasawa, doon di ko guro maisip. Sir, ay kung pila nagid na miga. 6x6. Grabe ah. Pero ang una ko gid sir, ang una-una ko gid nga nag-testing sa muna, 16 ko guro sir. 16 years old, miga-miga ka na? Doon di ko man sa matawag na miga to. Miga 3. Ang ambal mo nga daw, ano lang, mayara, ginayabla nga madunglay lang sa. Ano, dunglay lang? Yes. Shout out sa Guardians, Alakdan Brotherhood International. Pero mili nga dunglay mga uyab sa inyo, ano man? Ay, grabe ang amon balaan nga sense of humor tapos ang mga scene of humor. May ginatawag kami nga mga charismatic behavior. Wow. Chicks magnet.
Mga chicks magnet bla. Ano na ito, Lloyd? Kami, paano magpa-chicks magnet? Bigat yung mga upod ko diyan sa mga media. Wala yung migas, bong! Ginaeskulahan, ginastudyuhan, ginaya namon. Bali, ginaeskulahan sa test dagin, nagkakakamon sito. NC6 amon. NC6? Oo, NC6. Bali kung gusto nila magpa-enroll, pwede sila ka PM sa akon. Fritz Pinyol, follow nyo lang guys. Kung mapa-enroll ka mo, pwede gid. Okay. Suwabe ha. Free tuition. Free tuition. Pero paano may mag-move? Sabi, may uyab ka. Ang uyab hindi pa nanamian si mo. Anong una mo nga diskarte bisa uyab kung di sa manamian, ngita iban. Ida, alam mo kapilit ang taong hindi man. Kadamo ko sa bahay sa kalibutan. May for example, luyag-luyag ka sa babae, tapos ang babae wala na luyag sa imo. Paano kami makamove nga paluyagon mo siya sa imo? Paluyagon mo sa. Siyempre, mo sa kilalahon mo sa mayo. Tapos i-deodeyawon mo sa hindi ka mag-argue siya. Kaya once nag-argue ka, hindi ka nakagaan gusto, baison mo pagid, ate, bumbaan na ka mo. Bagay padaluduan mo lang, pasundan mo ang iya mga gusto. Hindi kaya mag-demand siya nga replyan niya ka sa mga chat. Ipabay lang. Kung bagabla, like, heart ka lang sa mga post niya ka mag-comment niya. Wow, gwapa ba? Do true to life ito yung yan. Amo na ang eskwela ka mo gani, pa-enroll ka mo kay pre man lang tuition. Galing dako lang ano si Linyos. Swabe galing. Eskwela ka mo din sila. Ano nga lang sa eskwelahan nyo para sa pag-in love sa babae, ano? Chicks University. Chicks University. Di nahamtang ina sa? Namtang ina sa balay namon sa barangay Kamalig. Kadto lang sa gusto magpa-enroll sa balay sa balay. Hamtang ina sa inyo nga pangunahuna kung makadamgo ka mo, no? Araman na sa Facebook sa akon page. Pwede man na sila ka online. Pwede man kami ka virtual virtual lesson mga muna bla. Ayos May Gcash dira. Mayo man. Well, subong nga po mga ka-K5, I am sure nga tinanong kita sa tiyempo. Magabulos na ang programa nga naton sa Reyes. Do nakibot ang pangunahuna. Kung pito na lang kautok ang naga-function. Subong na. Balantayan yung mga programa karon ni John Aloado Kapulot ka-K5. Hindi kayang Japon hindi Japon na mauntat ang bypass operations naton sa kapulisan. Kabudlay gan. Sige, may masige gusto ka mo na shoutout o tamyawan nyo anan yung mga friends. Ay, mga shoutout ko gali sir. Shoutout gali no sa RJB Star Transport Services Incorporated no. Shoutout kay Madam Jean Gulmatico. Shoutout man sa... Hindi na si Madam mo Jean? Sa subong sir man sa opisina pero wala pa ko kabalo kung diin gid ang iyang address gid kag dapat amalo mo si Madam mo mamati di siya sa K5 News of FM. Ginambalan ko to sa sir nga mamati gid sila sa mga mga driver sang van bala. Driver sang van nga busin din man sila kalabot di bala biskan sa Katiklan pa na sila batian man nagyapon. Kagara man sa Facebook no. Correct. Shout out din kay Ma'am Jean no sa Pride of Iloilo hindi Pride Fried giniya, dira lang naamtang sa Benedicto Haro sa Tubang sa Caro Plaza. Shout out no sa Pride of Iloilo na minami ilabla fried chicken sir. 79 pesos lang duwa nakadagdag ko dapat tatag sila diri sa aton kay gin-advertise kita din. Ikuan ti giniya. Ikatuan ko na karon di gani. Karon gid mahal na advertising ko mel din ang tubo ni Ramon. Libre lang nila bla. Shout out ko nanay ko na. Yari na ko sa Showtime, Showtime K5 News. Si Rosila Pinyol. Hindi kami K9 K5 kami. Rosila Pinyol, shout out may mga Rosila Pinyol kada. Salamat sa pagluto sang sudan kadaga. Garden Boys Kamalig, Ryan Banhaw, kay Role Pinyol Jr. kag Senior, Gerson Caspillo, kay Engineer Dionisio Sorbito, Attorney Rostico Padilla III, si Din Belinda Kumahig, si CGA Department sa CRIM, sa tanan nga CRIM sa UI, kay Ma'am Virgin Gayas, Darlene Solaneb, Rone Merchandise and Accessories sa Benedicto Haro, The Oys, follow our page guys, The Oys, araman sa screen naka-plug. Follow Boss JK, salamat sa pag-insulto mo sa akon sa comment section pero okay lang. Kay may Gcash ka man daguro. Guardapos family, salamat din sa tanan. Tanan. Sige, kapag sir, greet your friends sir, dali. What sir, na-oning mo microphone? May matumokoro? Hiligay ng clothing shoutout sa Take Off. Follow nyo page, may ara da mga t-shirt nga bago release. Kag shoutout kay Kukuk Tour, kag kay Saint B, kay Billy, kag tanan nga mga Oys Republic, kag sa tanan nga Tig Palamati sang K5 News.
Guys, please follow my page man, Fritz Peñol, no? Naga-food vlog kita da, naga-promote kita sa business. Sa mga gusto magpa-promote, pwede nyo ko message. Storyanta, wala mang gikuga panukot, pero may mga 10,000 kamuguro, okay naman. Well, salamat Gil. Thank you so much. Antayan nyo ha, alas 4:30. El Castigador ka po si K5 Enrico Zurita Jr. September na. Dapat Chip Lawrence, dapat sa 30 magsweldo. Chip Lawrence, mga pigapi man ta. Ano maduway ito, nagwa yaman. Ito, obra lang ng obra, no, pulaw-pulaw na. Ano. Sir Paul, kita ko last night, alauna sa aga, sa gamotor-motor. Ano, uyab po yaman. Ay, uyab sa nga po, Chip Lawrence. Kaya may katolto sa tel. Ano ba yan, sa jaon na lang eh. 3:58 on the clock, mga K5. Buwasa, bantayan. Programa ni Matt Chocolate the same time, the same station. Nabantayan nyo sa Friday ang aton team sa K5 News FM. Sara! Wow, sa Sara ka mo to Chip mabalik? Sa Sara no? Friday sila? Friday na ka mo to Chip? Sa Friday na? Ara. Bantayan nyo to sila. Station manager si Ma'am Mani. Grabe. Kasi pila kadlaw, kibot ko din si Sir Lawrence. Hindi na niya tiknesan ha. Reporter na sa field. 88.7. Ako si Matt Chocolate. Pakilala ka man ay. Ako si, ngalan nyo? Ako gali si Case. Si Case. Kasi Fritz Peñol. Ako si Martin Oisre. Shout out the Ois. Follow our page guys, the Ois. Kailan sa 88.7 K5 News FM. Yeah. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.